Mayong buntag, Nay. May buntag. Yes, kompletong pangalan. Nancy Bidawa. Ready na ba ka nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID? Ready na. Ready na kayo. Sige, in 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan pagmamahalan, bubuhos ng dala ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Siyempre, di rin makumpleto ang mission kung dili na mo matuno sa inyuha ug sa imuhanay ang atoang non-alcoholic wine ug ang atoang New Year gift pack, atong New Year package. Daghan kayong salamat sa inyo, ma'am, sir, og sa DXDC og sa RMN. Gikan na din mga kasama sa kalina, kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.